Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kitang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, na kita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan, idi kalman laeng ni Lusing na puluan, numaselek agluwa numasolek, kuna na to'y, idi kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, tanalpasan ti may sang aldaw ng enak panagtrabaho. May saklaeng manong nemi nga katulong, iti balay. Kat nukas nga malpasan, dahil ang schedule ko, agad na or-orayak mo tinadya maitad kanyak nga sweldo. Agtutugawak manong, taor-orayak nga itad ni Busing Victor manong. Hindi pala maurayan eh. At pa panagawid ko. Simrekak manong ta sa pulag isuno. Busing! Di sweldo ka nagmalmalim, Busing. Iti tamang kumanong naming ada para sa pas, iti banyo. Hindi na natin nagdikos. Maong. Awan ti pasadakon nga lukan ko nga gawid. Hindi nagsarding ti para sa pas ti banyo manong. Busing! Nakaon! Di mo rahin na sweldo mo. Ay, aman na busing. Inranamat kami ti nagdikos. Yung nakbihit. Iwan busing. Ano nga tanong? Umay nagdanunan tiyo nagtipan nyo. Sabi busing. Hindi ta naalak ti sweldo? Han. Hindi ko malang paramit ko kaya nga. Wala. Itamang pa'y. Naku nagtinakam ko. Manong nemi. Kinatagtaglaw-law. Dudutuha ka matgayam. Napanani. Di kita duwang anak na. Balo manong nemi pandak na balo ni Busing Victor. Umay ka na. Ay, Busing. Ang mabalin. Api ko masa nga mabalin. May ludludan di bukot ko. Nabayagan sa ang ludludan. May sa ka nga lalaki, dinot ang babae akit. Sumbrek di taban nyo. Kamanan ako ma. Abay. Adabalirik na maya. Munot taon mon. Wala ni Busing. Natang saludsud na. Kitsi ka ngay. Awanan tirik na kasta. Agpatpatat ang nga nataingan. Alam mo kan. Tsak iti sweldo. Nung saan ko may. Nakarikip mo. Nakalukat dahil ta. Lukat mo. Busing, dodlodag latabukot mo Uy, ako man sa bali nga ramidam ka. Diyos ko, ita pa lang nga mapasama kanyang di kastoy. Kaano yung dinabalo At dan may sa dekada, nasurukin, dan din agdua dekadan manong nabalo Ita man pala, ako pulos na pampanunot kong dati, kung kunada nga sex. Kung nada nga kanya, hindi nabalo hindi nabitak pa kita, agasawa ka pa, kung nada, hanin mo na. So, agasawa, bakit ako? Agapu ko, hindi man. Itakit, manot, apu ko. Senior citizen ako, mano. Kastamat ka ni Busing.
Tani, adamat apu ko na. Mano ay apu ko na. Duha na kiti anak na nagramang pamilya da balay na. So na nabayag mo sa ng balon. Umay ka na. Ay, sige bossing. Umaya ko. Manong nemi kabisadok tiban nyo tagdaw-dalusak nga rod. Idilukat ko. Siyempre ti baul ti mo na nga nakita. Sa na-separate nga ri daw. Ngisot ayan ti shower. Lokatam, sumrek ka. Ngamirikot mo, ilika mo balatari daw Ilak mo. Bossing, urusan ko lang, ilak mo. Ito bakpakatan kan laklakay lakbanten. Apay, anatarik nam ngamin. Ngam na alas lata bossing. Hanga na alas ka ba nagpadbala ta magngabalo. Unang ngam, di na alas ta, nga kidigito yan, lalaki ka, nababakad ng hunada. Kawin. Awan ti mabalin ano, di madi. Talaga nga madin. Iso nga ro, daw pagdanagam ta talaga nga madi. Ala na, nalpas kumaitan. Sige. Inlokat ko manong nemi, tiri daw. At nakita nga nakatugaw, nga nakalikod. Iyaw-awat nan manong nemi, isiso. Sabo na ma, sa mo isisuan. Dito isiso, dito sabon. Alan. Sige. Idi sabunak manong. Basit dia sabon, iso mairamraman, titakulap kong maidugud, may gudugud iti bukot na. Tsaka mo, noan niya ito humarikrik na. Isang kumat nga naramit ti kasto idi, ti asawa. Italaing. Ang labosing. Abay, alaluluda mo na. Ape kasta ngamin, tagtagargar ka. Kas kalabalasang bay lang. Busing. Madi at marikrik na busing. Ano marikrik na ngamin? Malagip ko tinapalabas. Malagip ko diti asawak. Ket, nyaman mo, timakder manong. O happy timakder ka. Ano marikrik na ngamin? Tsaka mo, nagpadpada at marig na. Ape ko na, apay, si Mango manong nemikit nila. Kunak malunusahan nga tumanggan busing. Ito yung aprosam di bukot ko. Bigla, nga damat na lagip ko. Kat ni, timanggan. Nabayagan nga saan nga timanggan na ito. Italaay manin. Lusing. Ala, busing. Apay nga saan tapos gusto ang trik nata. Tay pagsasao. Numasulek agluwa. Uri sa mong nga sulkan agluluan. Kadi, nakabasbasan busing. Kadi, ikatan nga natin. Ala, mga ano, makadagta ka na tawan, makadagta ka na ta. Mabayang nga sumangpit na iti anak ko. So, anaway ata. Tusing, likate mo. Inikat kong imuna manun na imi ti baba, ti paldak. Ti short ko, kanti pantik, kat impakitak ni. Nagabasbasan. Uri saan nga masulik, aglo ha. Tsak mawate nga rin tirik na busing. Shhh. Yung baglagi din na ibang ka. Nariing mo tiriknak. Nariing mo may tiriknak busing. Hindi pa lang at turahin ta. Katay mo tibado. Busing kumkumbeten. Uray. Naimas palarit ang kanin. Kaslete kiriit nga lumboy. Kiriit nga lumboy. O diba? Lakumkumriit nga lumboy. Ngimno kanek. Sigurado nga. Busing. Mayat mo't talaga yung busing. Wain. Karam kami. Nakit-nakit na ba?
Busing. Busing. Inala na ti imak sa nang impag. Manong nemi tinakatang-tang kinakaslaliman to. Nabayagin nga sa anak-anak ay gamtikas ti busing. Para kayong kandeta, Lusing. Ha? Baka kayat mo kanin. Alan, kanemon. Sa kaning kanumat madam nama. At kinaanda. Wen manong nemi kasla sa anak pa lang mamati. Awan day tani ti panunot ko. At apakatak nga rudin. Iti kasi dyan na napasamak. Panangam apos ko ti bukot na tapno ludlutak. Nagtarne kak matan nga dagos kasla. Kasla nagsubli ti nagtutubok ket makaaram ako. Kastama ti napasamak kang kuana. Timbangkan ka no abigla. Manong nemi tapno di kasta ket mapatkak lang ti kunana. Daytanin sakmulkon manong Lusing, nag-iwas gamit ti pandangan ti bakit. Ha? Nag-iwas ti pandangan. Awan ngipan mo ha? Awan ngipan ko, jak insuot di postisok. Kasta, nagmayat. Tas lang alagdad dedi nga baladag. Lusing. Buwan manong nemi. Tas laglag dadete ka no kamaladagat at may sumit hawan ngipen ko pulos. Saan kong insuot ito postiso. Inala na ti ulok sa anak pinatakder manong nemi pinadas na met arin namanan de kiti bibig ko manong nemi kasla teenager nga not. Nagmayat kayan ti makilips to lips tawag ngipen na. Babab. Kaslak na makilips to lips ti may isa nga maladaga nga upingipin na. Sak matimangkaan ken ka. Naganda ka, orek tak nalawa ti bampa. Nalawa ti banyo. Ito na bigat nga binugwak na ita. Naimas hamabugbugon tap na daraman na. Yung nangalap na numanong nemisa na binugwan. Kung nakamalong di mo mugwan, dubugwak ba't lang, takas taon na yung sabor na. Adan ti ulo na manong nemi, tinagbaitan di kiti legs ko, ket daytan. Kininit na ngayon mo na manong nemi, tikim kumbetin nga perlas. Busing. Kaslag subliak, ti kinagtutubok, busing. Agpeso ti kunanda. Agluan no masulik agluan ores anak pa nga sinulik nagluan malikit mo ayam di kiti napalpalabas nga romansya ket talaga agsubli tiriknam tirugsum nang rona ket ne naglaing kamangan titilapya ti bakit kumbet naimas ta kumbet kaslangarot keriit nga amlongboy. Busing, mamanakon busing. Manong nga tawan nga sa anak ko nga nagkuhay taman na. Busing. Busing. Gusto mo iti panang sanapsap na panang sip-sip na manong. Paunayin. Kasla sa anak pa lang mamati manong. Kit ni istoryak na ito'y kadagiti pata kabakbakit, baka saan na ka mamati. And then to istoryak, kadagiti pata kabalo ka mabakit. Namuna ta ulit-ulitan naman yung timangkaan. Kit ni, mapanak man yung busi. Nang raw na lang aroden, manong naming ngayon tultuloy ko tinakaida. Hangabali na sakitin tibukot kan patong ko. Okay, bet ko na. Hindi nga ito nanti ulo na na idagas iti barukong ko. Kada giti bibig ko, manong nemi, rinamanan naman iti awang pustiso na, awang ngipad na ngiwat ko. Nariknak manong nemi ipanan. Apo, nakasla, medyo marigatan napay. Marigatan ka. No, naglunit samet. Hanggang naglunit na at sukat na saan naglunit po. Sige, pilit ko. Ay,
Kaslak la virgin. Ora. Busing. Kaslak la virgin ko nagtatakkel di akwana. Taktakkel nga di asawa. Insagad na manong namin sana pala inyok-uyok ng bas-baswiras. Mapnekak unay busing. Gabuta talaga nga napnekak. Talaga nga namin aduak. Huwan manong nemi aging ganariknak. Ti panang paspas na ko namda talaga ko baka numatake. Busing baka matake ka. Busing baka matake ka. Mapala ko. Uy mga batak. Lumabaling kita anak-anak. Nagkamanak losing. Busing siya pirubing nagyaman. Kang kanayon na na. Basta umay ka dito schedule mo. Kanayon ka. No kahit mo ang kasawa tanura kaya nagpatpalat ang abalo. Baka sadak ka kaya't nagiti anak mo. Anong isot at mga isuro. Baka di na kakayatin ng kasawa. Talaga nga idikit kaya't dak. Siyak tinagadi. Ngayon matatakayat ko. Saan dan nga makapagkit-kit. Asawain ka lusing. Agasawa tan lusing. Uray ta, imubing tirik nata. Kanayon to nga rin nabiinal daw, bigat panakpagan ka. Nagpudno kami kanagiti nagadnak. Uno dagiti anak na kunak kumamanong nemi. Talaga kumuntrada. Mangibabayin kam kano. Kas naman ti kuna dagiti anak ko manong nemi ngem awan iti nakalapid kada kami. Agsipot talaga pinateg kami kinibusing. Ipatpateg ko iso na kas mati panang ipatpateg na kanya. Iso nga napasamak manong nemi ti panag-asawa ti duwa nga senior citizen. Agkabalay kami manong. Siyempre. Ngem si Minan nagididuang anak na at damatan bukod da nga balay kabutad dan pamilyada. Iso nga dudwa kami manong nemi ngagdenden na kinibusing ni Victor ken Lusing. Yung kamunto ka sumarongkar ka nagiti anak ko kinapuko agkuyog kamno ko. Kumusta na kita senior citizen nga nabit pa yung nag-asawa? Nanang, problema man ako. Kaputa na ragsak kami. Pakaragsakan nyo kumamat nung ragsak palatiin hayo. Nga nung mabalin na kumakit, agadi kayo pa. Posible mo ito na. Saan nga imposible ti panag-asawa yo? Kaputa patpata kayo matngabalo. Kinaging kang agdaagtartaray iti orat iti tao, adala taarim na kunada. Numasulik agluwa. Pagsasauda. Gawin. Nagagagat kam kinita. Ngim iti. Rinabi. Apay ko na. Awan liwat ni. Ta sa anak mo tin nga agregla. Samit lamang liwat kat di kita agasawan agregla ti babae. Ngim da kami siya. Awanan ti panagregla. Iso nga tuloy. Agpaiso manong nemi dahit at exercise mi. Ag-exercise kam ti rabii. Sakam to pala ag-exercise iti bigat. Dayjay. Kasbilin manong nemi, ti doktor kada kami, tagbe-maintenance kami. Gestan nyo basit ti kanan nyo, tata, nana. Ti una dyan na poy. Kadwa nyo to agod ulgalyan nyo tagsidati na teng, presko nga na teng. Kadwa nyo ti uminom, less food, more walking, more exercise. Doktor, hangka di may mayat no, less food, more exercise, more sex. Pimasawan, tata na. Ag-success kaya pa lang? Kaya Isyak ng 52, narigat ay nagkapsot ka, doktor. Agusosar ka ti pagpakwa, tata? Saan? Sa anak mamati. Ano kayat mo, doktor, ipakita? Ito ang tanggi nita. Sorry. Nagloko kayo. Alala, itong panan yung billing ko. Dito, malakat ko kata kayo. Di yun yung mga na. Nangaroon na nga yung mga ni tirabiin. Nasking tinapay ka lang, tirabiin. Baliktad doktor.
hanggang di nga tibigat ko ma. Uy, gatas kayo tibigat. Tinapay kayo, pandesal. Ti pandangan nyo, osto, aldaw, di unay. Adadang ag-exercise kayo. Ha? Atid dudyo, ti bakwayo. Pagnaan nyo, lumagna kayo. Kanayon nila tatagpanakpakin. Doktor, nanikas tagat man hayon na talaga ti biyag mi. Naidamit no katisong bat ti asawak manunemi nga ni Victor ni Busi. No dingding gamakit hangka mamati. Nga magpaypeso. Manong nemi. Manong ko naklatang yung amok nga inaunak ng sika. Gapota. Dandani kami agot tyantan. Kani Victor. Dahito yung nga ron, ti pagkasalita, kaya tagyaman naklaunay, iti laing mo nga nang ibasa, kaya sapay kumata, damat na ibatik nga adal, kuno pagsarmingan ti biyag, na naruna kadagit ay padak nga senior citizen. Toy nga ron tagyaman, lusing. Alagat ni Sudeto ti insurat mo lusing, kaya tagpaypeso at insurat mo nga ron. Alagat, kasta na ti biyag, ngamusto ti kunayo. Ha? Bas no masulik agluwa. Kem kunamat ni Lusing nga ure sa aning nga masulik agluluan. Nasagid tirik nada. Di jalay ken panaglubon dati banyo ke na aprusan ni bakit Lusing dit bukot ni Tata Victor. Una nasiga din. Sa malimat marikrik na di bakit. Gabata malagip dati na palabas, malaglagip dati kabanwagan ng arum romansa. Ket ni nagbalin. Lasangan nakapapating yung puno. Okay, garad. Thank you. Nalusing iti sa pakasalita ng patulod mo. Thank you man kada kita nagbuya, kada kita viewers tayo.